So hello guys, I am Tamira Panem and welcome back to my channel. For today's video, my cousin here, Katrina, we're going to put makeup on my face. So plus we're having a little chit chat or Q&A for this vlog. So let's start. So, mag-start na po siyang ayusan ako. So, game na. Game na? Wait lang, bago tayo, naghugas na kami, pero like, I'm gonna touch your face, magagawa tayo. Safety first. So, ang uunahin ko. Hindi po ako marunong mag-makeup. Unahin natin. Ano karami nilagay mo ba nito? Gamit namin is this BB cream. Love it. What are you looking forward to next year? Syempre, studies pa rin, ganun. Kailangan pumasa for future, you know. Tsaka, finding jowa di here. Charot. Speaking of jowa, girl. Hindi, wag na. Masyado ko nang alam yung ano niya eh. parang konti nang nilagay ko. Parang mali. Alam ko na, nung unang mamimiss mo. Yung parang, sa tingin mo yung mamimiss mo ng sobra. Syempre, the bonding, ganun. Tapos, yung bonding ng pinsan, ganun, ng family. Dahil namimiss ko na ngayon eh. Kasi, because of pandemic, you know. Can't just go outside. Kaya, hindi pwede. Okay. Yung next natin is like, ito, powder foundation. Maybelline. Natapos ko na siyang for BB cream. Kasi masanay niya ang BB cream eh. Paano ito ilagay? Ganyan, di ba? Ay, ang buti nito. Oh my God, ang galing gagi. Hindi ko alam na ganun siya Yung brush na lang gamitin mo kung hindi ka sanay. Hindi ako sanay talaga. Pikit ka muna. So, kung tawag dito, paano mo i-describe ang sarili mo? Actually, mapagbigay, matulungin. Sabi din nila mabait. Mahihain actually yung words ko. Okay. Next po is, lalagay tayo ng concealer. This is L'Oreal. Infallible. I don't care as long as... Magmamanok ba kayo? Nagbablog kami. Ay? Nagbablog kami. Bigla ka na lang daw. Tanong niyo sa viewer, magmamanok ba kami ngayon? Hindi ko alam. Sorry.
Actually, I don't have fake friends nga kasi even though I have, I don't care kasi nga kahit na meron, ang mahalaga sa akin, totoo ako, hindi yung kung peke sila, peke din ako. But I'm not like that. Hindi kasi ako ganun pinalaki. Ang mahalaga sa akin, totoo ako, yun lang yun. Tsaka, actually, I don't have naman na not real friends kasi mabait sila sa akin from high school hanggang college. Yung yung apat kong best friend ng high school, yung best friend ko din ngayong college. Kaya, I can't even say na mayroon akong plastic friends or what. Kasi nga, mabait sila lahat sa akin. Okay, anong pinaka-memorable mong memory? Siguro pag, alam mo yun, yung bakasyon sa baba, ganun. Every, April, May, tapos pag may peryahan, ganun. Tapos pag kakain, ganun. Actually, kapag nasa peryahan, pag kunwari nanalo or natalo, hindi. At least kakain pa rin. Tapos yun yung pinaka-memorable sa akin. Ano yung sa tingin mo yung pinaka nag-stuck na ugali? Parang, kapag ito ginawa, parang naalala mo ko dito. Ugali. Truth? Actually, yung pinaka-ugaling gusto ko is, or naalala ko is, madaldal. Masyado siyang maingay tsaka madaldal. Mas maingay siya sa akin actually. Mas madaldal siya sa akin. Mahihain ka kasi. Madaldal ka sa mga parang piling tao. No? Para sa akin, mas, madaldal ka lang sa piling tao. Pero kapag, hindi. Yung parang hindi mo close. Hindi ka ngayon madaldal. You're an animal. What kind of animal would you be? What type of animal? Actually, dog, kasi it's man's best friend. You can secure everyone that you love, ganun. Masyado intense yung nagawa ko. Wait lang. As long as you're here, I'm here, actually, is you're secured. Parang ganun yung dog. Wow, yes naman. Which is true. I can say that. Pero, tsaka, siguro, what type of dog would you be? Para sa akin, ewan ko nga, parang chihuahua ka nga para sa akin. Ikaw? Sa tingin mo ikaw? Actually, hindi ako magaling sa aso. Ewan ko kung ano ko. Pero, pwede na din yung aso na ginagamit ng mga pulis. K9 ka, girl. K9 siya. Arf ka, ha. So guys, pinalitan ko yung lip color niya kasi masyadong purplish nga sa look niya. Kaya, yan parang mas more natural. I tried to make it more natural. Ang ganda naman. So, here comes
finished product. So, makikita nyo naman po siya if I've uploaded this video kung paano niya pinaganda yung mukha ko in a natural way. So, that's it for this vlog. Thank you for watching and please like, share, and subscribe to my channel. See you in my next vlog. Bye!